At dahil matigas ang ulo ko, idinaan ko na naman si Puti kagabi sa rough road. I don't want peace. I want problems always. Kaya ang ending, sakit ng ulo na naman. Ito lang pala yung joke natin. Wala tayo ng crocodile joke. Kaya kuha tayo ng bato natin sa ulo natin. Hindi, joke lang yun. Dahil sobrang baba ni Puti, hindi kayang lagyan ng jack sa ilalim dahil nakadapa na yung gulong. So gagamitan natin ng secret technique. Hindi totoo yan. Iatras lang natin ng konti para umangat yung unahan na gulong at may jack natin sa ilalim. O, di ba? Dapat nga pala palis na kami. Papaenroll ako ng anak ko. Kaso dahil sa katangahan natin kagabi, na-delay na naman tayo. Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Sabi ng may lakad ng maaga tapos pa-joyride pa yan tuloy. Workout ka nang wala sa oras. Mabigat na trabaho pala guys ang pagpapalit ng gulong, kaya kung hindi kayo sanay, siguradong sasakit ang ulo nyo at katawan. Pero nagpapasalamat pa rin ako at sa garahe siya nagloko or nawala ng hangin yung gulong. Kaysa naman sa biyahe, di ba? Hassle yun. Mag-1 year na palang pinapasakit yung ulo ko nito araw-araw. So, lagi na tayong may baong biogesic at talaksan. Pwede na! Sabi nga nung nanay ko bumili daw ako ng martilyo na ipupukpok sa ulo ko. Tama naman, kaso gusto ko talaga yung may kinukuting-ting sa garahe. So, magandang libangan to sa mga walang magawa sa buhay. Iba rin kasi talaga yung kasayahan na nabibigay sa'yo ng sasakyan na sira na tapos aayusin mo, papaandalin mo, tapos biglang tatakbo sa daan. Parang matutuwa ka na kinikilig na hindi mo maintindihan. Yung tatay ko talagang mahilig sa mga lumang sasakyan pinamana niya to sa aking hilig na to bago siya sumakabilang buhay, sumakabilang bahay pala. Sabi nila mga sasakyan daw ay parang tao. Kapag minahal mo sila at inalagaan, iingatan ka nila.